Hi mga bibi! Welcome back to my channel. So in today's video, kakasimula lang ng month of June guys, and we all know na June is the month of back to school. Yung pinakauna kong naisip na gawin is back to school makeup, of course. Alam nyo naman na I'm a fan of very simple, affordable, quick, tsaka yung mga madaling makeup looks. So, isa to dun sa mga pinakamadali and pinakagusto kong gawin kasi nga very simple lang. Tapos, sobrang mura lang ng mga products na gagamitin ko, and that makes me excited. So, kung gusto nyo makita yung back to school makeup look na gagawin ko using very affordable products from the local drugstore, please keep on watching. Okay, lapit na ako ng konti. Lumayo lang ako kanina para kita nyo yung... Again, the Quack Tops will launch this month. Very limited stocks, and once it sells out, pag naubos yung stock, may possibility na hindi na ako magre-restock kasi gusto ko limited edition siya. So, ayun. Anyways, kung napanood nyo yung previous vlog, pumunta ako sa department store sa SM and namili ako ng mga bagong makeup. And all of the makeup that I have in here, walang lalagpas ng 200 pesos. Hindi ako bumili ng kahit anong liquid na base, guys. Liquid foundation, BB cream, liquid concealer. Wala akong mga biniling ganun. Kasi, nung nag-aaral pa kasi ako, I never used liquid foundation. Number one, because wala akong liquid foundation, hindi ko afford. Second is, I have oily skin and nagko-commute lang ako papuntang eskwelahan. 3 rides, big no-no na sa akin yung mga liquid makeup kasi nga malagkit and mainit papuntang eskwelahan. From first year to 4th year college, powder foundation lang talaga yung gamit ko, guys. So, ito yung binili kong powder from the drugstore, guys. This is the For You to Cosmetics Cream Girl BB Powder SPF 17 PA++. Ganyan yung itsura niya. Maliit lang siya. Meron na siya ditong powder, and then, I believe sa baba nito or sa ilalim, meron siyang puff. And I got this for 194 pesos. Ito sa mga binili kong powder, pero may isa pa akong nabili. Itong two-way cake from Fashion 21, yung papaya. Feel lang yung binili ko, guys, kasi for the video lang naman talaga to. Hindi ko naman siya like gagamitin talaga. Meron kayong mabibili na complete talaga na packaging. Meron ding refill. Yung refill, 145 pesos lang. Itong dalawa, yung powders na nabili ko doon. Let's see, itatry kong gamitin silang dalawa. Tingnan natin. Ilalagay ko yung isa dito, ilalagay ko yung isa dito. Kung ano ba mas maganda and kung ano mas marirecommend ko sa inyo. But both of them are less than 200 pesos. So, nahin natin to si For You to. This is how the powder looks like. Ayan siya. And ito na yung kasamang sponge. Ito yung pinili kong shade kasi perfect for my skin tone. And meron din siyang maliit na mirror. Okay, itatry ko... Itatry ko muna siya dito sa left side. Alam niyo, yung ginagawa ko nung college, pinapak ko lang talaga ng powder yung mukha ko. Kasi nga, I have very oily skin. Hate na hate ko yung nag-oil up ako. Powder lang talaga ako ng powder nun. And magaan kasi yung powder sa mukha. Lalo na pag nagko-commute ka lang, mas okay talaga na powder. Alam, maganda to. Mas okay talaga na powder lang yung gamitin para hindi sticky sa mukha, guys. As in, I highly recommend na powder lang muna. Powder foundation. Not necessarily powder lang talaga, pero pwede powder foundation, ganun. Kasi yung powder foundation, meron siyang konting coverage sa kanya. Yung powder kasi na powder lang, wala yung coverage, nagmamatify lang siya. Ayan, hala, ang ganda. Maganda siya. In fairness, nakaka-ano siya, nakaka-flawless siya ng skin. Ga-add lang ako ng ilang layer hanggang sa makuha ko na yung gusto kong coverage. Pero, ayan, maganda siya. Hala, bakit ngayon ko lang to tinry? Uy, hindi ko na gagamitin yung isa kasi nagustuhan ko to. So, ito na lang yung gagamitin ko. And very affordable lang naman siya. Tapos, yung shade, perfect lang din siya sa akin. Kasi yung mukha ko, mas maputi kesa sa katawan ko. Ito na ma-match niya yung face and body ko. So, ayun. Maganda. Tapos, sobrang soft niya sa skin. And maganda din yung sponge niya. Hindi siya yung sobrang gaspang na sponge. Shock ako. As in, literal, shock na shock ako. Ang ganda niya. Hindi ako makaget over. Anyways, let's proceed to contour. Honestly, guys, hindi talaga ako nagko-contour nung college. Kaya, I only bought blushes. Merong S kasi 4 na blush yung binili ko. Parang makeup haul na din to, guys, nung mga binili ko last time. So, first is itong Shawill na Sweetheart Blusher in the shade number 3. Guys, sobrang ganda nito. Nagamit ko siya kahapon. And sobrang ganda. Another blush na binili ko is from Caroline. Ito yung peach stick nila.
Ayan siya, 199 pesos. Pwede itong gamitin sa cheeks, pwede din siyang gamitin sa lips. Another stick is from Fashion 21. Ito, 150 pesos guys. Yung shade na binili ko is number 3. Kasi nung sinwatch ko siya dun, sobrang ganda and peach siya. Gagamitin ko siya sa ibang videos and then tingnan natin kung maganda din siya. Another one is itong nude blush from Shawill. Ito yung trio nila guys. Yung tatlong blush yung kasama niya. And nung nag-swatch ako, sobrang ganda ng shades. Kaya napabili talaga ako. Ayun siya. Actually, nalilito na ako nung gagamitin ko. Pero, guys, gusto ko talaga ipakita to sa inyo kasi sobrang ganda. Nagustuhan ko talaga yung blush ko kahapon. So, yeah. Ang init. Wait lang. Ewan ko kung sa Cebu lang, pero sobrang init talaga. Naka-high na yung settings ng aircon, pero literal, pinagpapawisan pa rin ako. Ganun kainit sa Cebu. As in. Okay, kuha tayo ng product. Sobrang ganda talaga nito. Kung nagamit ko siya kahapon, sobrang ganda. So, yung blush na to, guys, kailangan mo siyang i-build up, which I find na mas okay. Kasi for students, ayaw natin yung sobrang pigmented na mabilis tayong magkakamali. So, para sa akin, okay lang to. Ewan ko kung napipick up ng camera, pero sobrang ganda niya in person. And you guys know na sobrang addict ako sa blush. And sobrang nagustuhan ko talaga siya. Bet na bet. Matte pala siya na blush ha. And matte yung ginagamit ko na blush kasi nga I have oily skin. So pag nasa school ako, lakas makabata. Hindi ko na kailangan ng highlighter kasi nga nag-oil up naman ako after a few hours. So, matte lang ng mga products yung ginagamit ko. Wala na akong ibang masabi, sobrang ganda. I really like it. Ayan na yung itsura niya. So, meron na tayong powder, meron na tayong blush. Next step na ginagawa ko is kilay. Sobrang dami kong pangkilay na marirecommend, guys. And isa to doon, ito yung Thefaceshop Style My Eyebrow Pencil in the shade number 3. Kasi ito, 150 pesos lang and medyo mahaba siya na pencil. So, matagal mo siyang magagamit. Meron din sa Daiso, 88 pesos. Yun nga lang, medyo pahirapan yung pagbili nun kasi madalas sold out talaga. So, sa kilay guys, nung college pa ako, sobrang pangit kung magkilay talaga. Kaya, kung baguhan pa lang kayo sa makeup, hindi pa kayo ganun kagaling magkilay, okay lang yan. Kasi lahat tayo dadaan dyan sa mga bad kilay days, ganun. Pagkikilay, it takes practice. Master mo din yung kilay mo. Practice lang mag-practice. Magkilay ka lang everyday hanggang sa ma-perfect mo na yung kilay mo. Sundan mo lang yung natural shape ng kilay mo and then you're good to go. Huwag ka na lang mag-eksperimento na pa-taas, pa-straight, kasi gusto mo mag-Korean look. Sundan mo na lang yung natural shape ng kilay mo para lesser yung mistake. And para na rin mas natural siyang tingnan. Ayan, see the difference? Shinade ko lang siya para mas full tingnan, pero hindi ko talaga siya like drawing. Nung college, sobrang squaa talaga guys. Wala talaga akong budget for threading, ganun. So si Leia, yung isang best friend ko, siya yung laging nagpa-pluck ng eyebrows ko. Magaling kasi siyang mag-pluck kasi hindi niya pinapanipis yung kilay. Yung tinatanggal lang niya is yung mga stray hair. Siya yung nag-groom ng kilay ko kasi nga wala kaming budget sa pagpapathread, ganun, pa-wax. Okay, next is mascara. Siguro nag-mascara lang ako nung mga 2nd or 3rd year college. Pero ngayon, I really realized na sobrang importante yung mascara and malaki yung difference na nabibigay niya. So, magmamaskara tayo. Yung gagamitin ko is itong Maybelline, the hypercurl. Sobrang mura lang, 199 pesos, less than 200 pesos. Pero maganda siya for everyday and waterproof siya. So, kahit mabasa ka ng ulan, kahit umiyak ka doon sa klase, kasi hindi ka tinabihan ng crush mo, hindi siya magsasmudge. Real talk, isa to sa mga best mascaras ever. Sobrang mura lang. Hindi talaga, ayan na, pag nagsasalita talaga ako, naglalagay ng mascara, nagkakamali ako, so hindi ako magsasalita. Okay. Tapos, kung wala ka ding budget for makeup wipes, and mahihirapan ka sa pagtanggal nito, yung ginagamit ko noon is baby oil. Kumukuha lang ako ng parang tissue, tapos naglalagay ako ng konting baby oil, and then rub ko gently sa lashes. And hindi rin ako ganun ka-fan noon sa paglalagay ng mascara sa baba. Kasi okay na ako sa ganyan, so I'll leave it that. But guys, promise, malaking difference yung nagagawa ng mascara. So get yourself a good mascara. Isa to sa mga pinakamaganda and very affordable lang. Okay, so at this point, lipstick na lang yung kulang. You're good to go. As in, ito lang yung ginagawa kong makeup look kasi aside from it's really easy for me, lagi akong nalilate. So gusto ko talaga yung mabilisan lang na makeup. Ito lang yung mga ginagawa ko, ilang steps lang and then
Okay, for lipsticks, you guys know, nung college, ito yung ginagamit ko, yung Everbilena Lip and Cheek Stains. Ito, less than 200 pesos lang din, guys. Ayaw nyo nang bumili ng separate blush at saka lipstick. Di lip tint or lip and cheek stain na lang yung bilhin nyo. Isa to sa mga mabilis lang hanapin kasi kahit sa grocery, meron siya. I also recommend the Everbilena Lip and Cheek Stain. Pero kung gusto mong mag-experiment and mag-lipstick, try natin to, guys. Si Fashion 21 Aqualicious Lipstick. In the shade Persian Peach. Ito, 175 pesos. May kamahalan siya for a lipstick. Medyo mahal na yun for me. Pero try natin to, guys. Kung hindi ko magustuhan, gusto ko lang talaga siya i-try on cam. Kung hindi ko siya magustuhan, edi hindi ko i-recommend. Balik tayo dun sa tint. Pero, ayan yung shade niya. Very moisturizing. Hala, ang ganda. Or filler lang po. Looking at it in person, maganda siya, nakaka-fresh. I like the color, of course. And meron siyang konting sheen sa kanya. Which is good kasi estudyante ka, mas okay yung may konting shine kasi mas nakakabata siya. Compared dun sa mga matte lipsticks talaga, medyo nakaka-mature siya. Hala, maganda siya. Re-recommend ko siya, guys. Less than 200 pesos na lipstick. Kung mahilig ka sa lipstick, ayaw mo yung mga red shades, you can try this out. Pero again, lip tint is fine. Nabuhay ako sa lip tint nung college, kaya kung ayaw mo ng lipsticks, kasi medyo ano din siya, hindi naman siya sobrang bigat sa feeling, pero mafe-feel mo talaga na meron kang suot na lipstick, mas magaan talaga yung lip tint. Okay, so, ayan na, guys. This is our final look. Very simple, very easy, very quick. Lahat na ng very, nasabi ko na, sobrang nakaka-fresh, sobrang bilis ko lang natapos. Can really say na kung makakapag-aral man ako ulit, ito yung gagawin kong makeup look, kasi nga, hindi siya time-consuming, so hindi ako malilate dahil nagbe-makeup ako. Let me recap the products that I used. So, first is itong powder from For You to Cosmetics, 194 pesos. I highly recommend. Hindi ko pa alam kung magiging okay ba yung oil control niya sa akin and yung longevity, pero the coverage, ang ganda. I don't have perfect skin, guys. Huwag kayong magpalin lang sa camera sa mga DSLRs. Medyo nasusmoothen kasi yung mga face namin sa camera. I don't have perfect skin and meron akong mga acne scars dito sa cheek area, pero natakpan niya ng very light. To the point na okay na akong lumabas. Ganun. Sobrang nagustuhan ko siya. Okay, next is yung blush. Wala na ako sasabihin, guys, kasi puro na maganda. Ang ganda. Sobrang ganda. Very maganda. Yun na yung nasabi ko kanina nung nag-a-apply ako. So, alam nyo na I highly recommend it. Next is yung pangkilay. Again, maraming pangkilay na mura sa drugstore natin, even sa Daiso, sa Miniso. Pero isa to sa mga marirecommend ko. Sobrang dali lang magkilay sa pangkilay na to and very affordable. And then, of course, mascara. I can't stress this enough. Kung hindi ka mahilig mag-mascara, try mo lang. Baka ma-appreciate mo. Kasi ganun din ako noon. Hindi ko hilig mag-mascara. Pero nung na-try ko na siya, nakita ko yung difference. Nagma-mascara na talaga ako. And this is one of the best. And last but not the least, the lipstick. Mga kilala ko na ayaw sa sobrang matte na lipstick. Kasi nga, it tends to be very drying sa lips. Kung gusto mo nang may konting moisture, may konting shine, highly recommend this. So, ayun lang, guys. That's it for this video. I hope you guys enjoyed watching. And please, don't forget to like this video kung nakatulong tong video na to ay kung nagustuhan nyo. And also, para sa mga bago dyan, please don't forget to subscribe to my channel para ma-notify ka every time nag-upload ako ng bagong video. And yes, nakapajama lang ako. See you soon and dagang salamat, mga bibi. Bye!